mga players natin yan. And yan, ang ihahatid na kwento sa atin ng mga shoutcasters. Wolverine Battles, kamusta naman dyan? It's time for the main event! Mga kaibigan, SUNSPARKS versus ONIC, game number 1 ng best of 5 natin. Kami, yung mga magiging unang shoutcasters nyo. My name is Wolf, kasama si Butters. We will be talking about this game number 1. In a very important fashion, sinabi nila ng ating mga panelists na may sariling kontra per team. Yes, nakuha nga yung Kimi and yung Lunox dito, pero may sagot naman yung tropa natin sa ONIC PH. Actually, ito na, nakita natin ng SUNSPARKS, si Fuzaken, mag-control ng Kaja Renzo sa off-lane na export JP on the Lunox, Raflesha, Ondis, Akai, at KLVJ. Kimi. Okay. Mukhang may teka lang, nawala yung sa ONIC PH eh, pero easy na tayo dyan. Nagkakaroon tayo ng mga ulting invade dito, they're just cutting the waves. Yun lang talaga yung plano ng mga teams dito. Alam ng mga teams kung gaano ka-importante sa bawat isang kanilang mga ginagawang rotation. So what they do is, they try to break the rotation ng kalaban nila. In a very interesting manner, ginawa dito yung isang greedy na rotation mula sa SUNSPARKS. I like it a lot. 2-1-2, yung nangyari. Isa lang yung nasa gitna, which is the export. Tapos yung ibang mga cores dito ng SUNSPARKS nag-i-invade in other parts of the map. Ayaw nilang ma-pressure dito nung Grok Esme or nung Grok Estes plus Dagution sa mid. So para medyo nag-dodge sila ng konti doon kaya Butters. And at the same time, looking at the crab, nakuha na dito ng SUNSPARKS yung dapat sa ONIC PH. But right now, ONIC PH aiming to go for that bottom crab na kinukuha na nila ngayon and wala na ata magiging sagot dyan yung team ng SUNSPARKS. KLVJ went for the Mage Killer emblem pa rin naman na alam natin na standard na picks na ngayon. But I think someone in the panel mentioned na kailangan mag-early invade, early agad makuha yung objectives if you have this Mage Killer. Kasi mabilis nga siyang mag-fall off into the late game. So far, SUNSPARKS, alam natin na sila yung klase ng team na mag-group up at kukuha ng objectives after objectives. And we can expect them to do such thing. ONIC PH is gonna be up to them kung paano nila kukontrahin yung ganong playstyle ng SUNSPARKS. Okay, so right now, Yaknu, they're still trying to get their level 4. Kung titignan natin yung XP economy for both teams dito, KLVJ and Wise is at level 5. May level 4 na din si Renjo, may level 4 na si JP. While yung iba sa side ng ONIC, medyo nag-struggle kunin yung kanilang mga ultimates. 5 lang si Wise, halos lahat dito level 3, maliban kay Dilar na pumasok na din sa level 4 rin. There's a little bit of XP advantage kasi sa na makukuha ng SUNSPARKS out of their initial rotation. At dahil dyan ay may ticket pa sila papunta dito sa may turtle at makukuha ngayon nito ni Lunox from SUNSPARKS. Medyo may nakita sila. Full with the jump in actually pero nakatakas yung dalawang members ng ONIC PH as they will get away. Okay. Raflisha, they're just trying to spot out. Ito yung maganda ng SUNSPARKS eh. Sinabi nito ni Doggy nung isang panel niya, magaling sila kumuha ng vision. Hindi sila takot na pumasok sa isang gubat o sa isang brush para sipatin lang kung sino man yung nandun. But right now, we are seeing a duel happen. There's a level 4 versus a level 5. There's a level 5 versus a level 5. And fire missiles will be thrown out. Sinusunog-sunog ng onte. Dilar siya ang talagang mapapaalis doon. That is the matchup between si Xborg and si Tams. Always natatalo talaga si Tams. Just because of the pure damage nga naman na meron ang isang export, pero yung top lane, napakabilis na na-push dito ng SUNSPARKS. Bottom, pinapressure dito ng Dilar. Already, walang Viraga armor dito. Ngayon, si Rejo kailangan ng tumakbo mula kay Dilar as the Contract Inferno also burned out. Pero kailangan niya mag-ingat dahil nandito na si Wise. Ito na mga first blood. Mukhang ito na nga yata. Medyo survive, but there is gonna be the kill. Raflesha though. Nag-arrival naman pala. Dumating na dito pero wala pa siyang damage. So say that, napatay pa rin nila. Dito naman sa may batang kita, 3 versus 2 na at ligtas si KLVJ. Not for long dahil tinamaan siya ng Guardian's Barrier. Now JP naman ang target ng ONIC PH. At nakatatlo ang ONIC sa clash na yon. Dikit na dikit ang laban. Ayaw magpalabang ng bawat isa. ONIC PH dito. Getting the best out of that skirmish. Actually, dalawang skirmish yung nangyari. Here comes Raflisha with the stun. Good beat, last insanity. Last insanity! It will take down Dilar! Humahabol ba sila dito kay Estes? Pero bibitawan na nila as hindi nila alam kung nasaan yung ibang tao sa side ng ONIC PH. Pares tayo ng kill score, Kuya Butters. Pero ang nakikita natin Sparks dahil meron nga sila nakuwang Torre. ONIC PH, pwede silang magdepensa dito. And actually, kailangan nilang magdepensa because yung SUNSPARKS, they will slowly take their advantage out of these turrets.
Regio, on the other hand, just pushing out the lanes. Hindi ganun kabilis mag-push ang isang Export. But still, he Falling has Star enough Moon. wave clear. And the Falling Star Moon will be there. JP dito sinusubukan tumakbo. Ginamit ng dash yung Chaos Star killing niya. And that is going to be the kill. SUNSPARKS dito. Will they contest the turtle? Ito yung pangalawang turtle if I'm not This mistaken. is the second turtle indeed at makukuha yata yan ng ONIC PH dahil na-eliminate na nila yung Lunox factor dito and there's no way for SUNSPARKS to contest that even. So, ONIC PH definitely nasa kanila na ngayon ang ating kalamangan. Now, this is a best of 5. SUNSPARKS and ONIC, kailangan natin alalahanin na nag-meet pa lang sila in terms of BO3. Oo, ibang factor kasi pag May mga best of 5 factor yan series eh. na talaga. Kung sino mas madaming baon na strategy dito, he is the one, or that is the team, na lalamang kapag dumating tong game na to, pumunta to in the long run. Ooh. And may Calamity Reaper na ngayon si Gusion, 5 minutes 31 seconds in, on top of the Pillager Axe. Kung meron ka mystery shop, hindi ganun kabilis yun considerably. So SUNSPARKS, yung kanilang mid-lane matchup dito kay JP, kahit 2 deaths na si JP, parang medyo nandun pa rin siya. Parang hindi pa siya iwan. Kumbaga, nitong ating shoot naman, Grief taking 50% damage out of just 2 skills mula dun sa export. Ito na nga, last insanity ginamit pero 4 versus 1. Ano nga mga kapatid? May nag-arrival naman pala! Napagandang ibig mula kayo ng Flesha. Ligtas pa rin si Wise. Finally, will evolve. No, he won. Konting life steal pa daw. Regio, may armor na siya ulit. Kulang. By the way, sa baba, pumupuga. Grabe naman yun. Yeah, BJ! Grip dito, nakakaiban na. Pangalawang last. Isang last insanity pa. Pangal- Sobrang panyaw na nito. Grabe. Okay, may hatak, may talon, may Falling Star Moon, and they'll get the kill. Finally, pero anong kapalit? But 5 tore. But still, that is a very worthy sacrifice. Kasi, ang tagal nag-stay ng ONIC PH sa may taas para lang makuha yung kill kay Renzo. At hindi pa nila na-push yung tore dun sa top lane, by the way. Not realizing na habang nangyayari yung lahat, onto the middle, onto the bot, wala na silang counter turrets. Yes. 5 in total na turrets ang nakuha dito ng SUNSPARKS. 3 dun sa specific clash na yon. Isa dun sa may gitna, 2 dun sa may bottom lane. Nakita nyo kung gaano kabilis mag-take ng objective si KLBJ. And the problem is napakagaling magdepensa ng isang export. Kung hindi siya man lang ganun kabilis mag-push, sobrang lakas naman niya mag-turret defense. And nakita natin yung arrival dito ni Raflesia, saktong-sakto. Wala man silang napatay. They still kept their turrets intact sa top lane. This is why SUNSPARKS still are on the lead. Alam mo, men, Turtle nakuha dito ni yung Gusion. bigayan dito nagkakuhaan nandun sa may gitna Raflesia with Hurricane Dance. 3 JP going 1v1. Iakno dito, masyadong mababa yung buhay. Power of Nature will be there. Oh my Venus, ang heal lang to. Pero si Dilar, masyadong malayo. Wala siyang clinic dito, mga kaibigan. JP trying to go in. Order Brilliance. Puzaken. Ring of Order. Nagkabatuhan. One charge will be thrown out. What in comes Wise! Lalaban na nga dito! May makapatay na nga siya pero mapapanish siya na siya down. Mula doon sa Falling Star Moon! Kumalik na sa 3! Triple kill na agad para dito sa ating Esmeralda pero sasaktan siya mula kay LBJ. Green will fall down! Hindi pa naman si LBJ. There's still the maximum charge pero wala na siya dito transformation. Zaydan, eto na nga, nag-region na pati Yakto. Nasasaktan! May hit! Na-touch! Na-touch niya! Buhay pa ba? Kaya pa ba? Oh my Venus! Oh! So close! Yes, BJ! The Prodigy! And here comes Raflesia na nag-arrival doon sa may gitna para mapagdepensa. Again, ginagamit ng SUNSPARKS yung kanilang mga arrival para makapagdepensa. They don't want to give anything to ONIC PH. Holy Crystal, nakuha na ni Wise. So that means may extra damage na yung mga basic attacks niya dito. Last Insanity just to clear the wave. Yun yung ginagawa ni Renzo dito. But here comes Muzaken. He is trying to get a good angle, sabihin natin, on the Divine Judgment. Pero hindi talaga siya binibigyan nung anggulong yun. The only problem I have with SUNSPARKS is that wala sila nung parang close out ng kills. Wala sila nung parang execution. Yes, meron silang sobrang taas sa damage per second or damage over time courtesy of this Kimi as well as the Lunox. Pero wala silang parang Leomord na pang close out or something like yung skills ni Wise ng Gusion, di ba? That's what they need to do. Ang nangyayari kasi dito, kapag wala kang pang patay or wala kang pang execute, na-heal up lang gamit yung sustain na meron nga naman yung isang Estes.
nagamit na nila dito yung Hurricane Dance sila. And right now, Wild Nice Charge Wild will Charge. hit 3 people. Divine Wild Judgment, trying oh. to go for his combo. Creed will go down. At eto na ata ang hinahanap na laban ng SUNSPARKS. They can get this Lord. Kulang lang isa dito yung ONIC PH. And Renzio still has the ultimate, so pwede niyang gamitin ito para makapagdepensa sa may bandang gitna. Well, he still is not committing it, pero nabubugol niya yung members dito ng ONIC PH. Time and time again, ayokong paulit-ulit ang sinasabi, pero kita-kita nyo naman, ayaw magbigay ng SUNSPARKS ng tore sa kalaban ng ONIC PH. And look at the pressure na binibigay dito ni Renzo sa kalaban niya. Tatlong tao Grabe, yung Lord. kasi-stick niya doon. He's gonna Sa take may this. gitna, Oh! the Lord will be taken. SUNSPARKS dito get their first important objective of the game. Sobrang intense sa ating laban, Butters. Both teams having their own priorities. SUNSPARKS, mas gusto nila dito yung mga tore, yung mga turtle, yung Lord. ONIC PH, priority nila makakuha ng kills dito. Lamang sila ng kills, pero yung SUNSPARKS pa rin yung abante in terms of gold dahil mas lamang nga naman sila sa mga objectives. They know that they scale better kapag dating din ng late game. Hindi katulad ng isang Kami na naka-mage killer, medyo talaga nag-fall off. Well, hindi medyo, nag-fall off talaga pagdating ng late game. But right now, on the top lane, talagang lahat ng lanes, kung papansinin mo dito, look at the map. Pressure. Lahat ng lanes naka-push out papunta sa side ng ONIC PH. And what SUNSPARKS wants to do right now is to get as much as possible. Mukhang hindi sila makakuha ng inhibitor there, courtesy of that. Just a glowing one para sa ating Kimi. Definitely more damage and more burn. More burn. Tama ka doon, Kuya Wolf. And the Lord will go down. That is still level 1. Hindi din ganun siguro Uy, kalaki tumalon si expectation Yakto. sila. Pero ang ganda naman ng Hurricane Dance doon. May damage na rin mula kay LBJ. But in comes the Estes healing. Galing! At napatay na nila yung Lunox. Last insanity kinapit na dito. Pero wala man pala damage. Pumutok na nga. Pero yung heal pa rin ni Estes. Sobrang taas. Hindi sila makakuha ng kill. Kay LBJ pa yung mamamatay. Tatlo na. Make that 4. As ONIC PH destroys SUNSPARKS. 4-0. Walang nakuha yung SUNSPARKS doon. That was a good Hurricane Dance na ginawa ni Felicia. Ang pinaka-problema, hindi kinaya ng damage output ni KLBJ na patayin mag-isa yung Esmeralda. Ang sinasabi kasi natin dito, mataas nga yung damage overtime ng SUNSPARKS. Pag hinalapan mo sila, ang kate. Pero wala sila nung pang-patay. Wala silang pang-execute or eliminate. Because of that, yung healing galing dito ni Estes, sulit na sulit. Oy! This time though, magandang punish. There's the shutdown. Nagulat sila doon. And they are still following up the stun connects on Oh My Venus. Pero hindi natutuloy ang SUNSPARKS. Oh my Venus. First helmet is now available for Felicia. So any damage dito that is attributed sa Magic, tataas na. Yeah. And at the same time, kung meron kailangan na sabihin natin i-burn na buhay, makukuha niya din yan doon. Tama yung ginagawa ng SUNSPARKS dito. They're actually getting all of the buffs. The buffs. Exactly. Meron pang buff dito sa may taas. And they think that they really want to deny this against ONIC. Gusion na walang buff ay sobrang lungkot. At speaking of the Gusion, where is he? Nakatakas naman. Gamit ang incandescence. Almost falling. But they are denying. Dinideny lang talaga nila. Yun yung yun yung pinaka hinahabol ng SUNSPARKS dito. Yung timing. Timing is everything for a Kimi lineup. ONIC PH on the other hand, gusto lang talaga nila i-take down yung Kimi para dumating sa point na sobrang tagal natin, hindi sila makapag-push. Mananalo na sila doon from that point. So far, may depensa dun sa may top lane gamit yung export sa may bandang gitna mo. Kung may pinapwersa dito ang ONIC PH. Greed is on the front line. He comes Wise. Nagpakita. Greed. Lang dito. Iakto dun sa may bottom lane to kind of shove the lane up. Wala din gusto talaga mag-commit eh. Kung iisipin mo, takot din sila dito kasi both teams, once may matalunan yung Esmeralda, that is going to be good. Once na may mahuli si Busaken, maganda din yon. So they really have to be careful and find an opening. Find that certain opening na pwede nilang gamitin sa Wise. kalaban nila. Wise going in. Busaken dito, nag-dash in na. Pero Nice touch on the one charge, pero in comes the falling star, pero may ult ko din dito si Ravlesha. Wala nga lang naipit doon. Actually, mamamatayan pa dito sa SUNSPARKS. In comes the arrival. Ito na si Ravlesha, pero napatay na yung Lunox dito. Ito sa last insanity. It's gonna be a kill. Finally, the shutdown on the Gusion. Sasaktan na rin dito mga members ng ONIC PH, pero lamang pa rin sa tao ang SUNSPARKS. There could still be pressure from ONIC PH, especially because yung thumbs nandito lang sa gitna. Arrival ginagamit, pero that's weird. Hindi niya na-target
yung Torre. Kaya hindi naging invulnerable. That could have been time wasted for the side of ONIC PH. But, ang nangyari, nagsayang ng spell dito. Oo. Yung team ng SUNSPARKS. ONIC PH, they're looking very good. Hindi sila, dito, kumbaga, kontrolado nila yung game. You just have to look out for Fuzakin and Rafflesia. Tatandaan natin na kapag ka-behind tong team na to, yun yung dalawang gumagawa. Regio with the last insanity, sumabog, walang tinamaan. And Fuzakin will just back out. Ginamit lang ni Regio para makapag-mamba out mula sa kanyang mga kalaban. It's the Beast Killer, I think, mula dito sa ating Gusion. Finally, kinumplete na nga niya yun. And you can really feel right now that ONIC PH still, sila na yung nakakalamang sa ating laban. Ramdam natin ngayon na sila na kayo nasa advantage. Sila na yung nag-control ng pace ng ating laro. Pero ito na yung second most important Lord. But there is gonna be the time's journey on to Greed. Pero may watch out sila naman yung tatlo dito. Where's the Polystar? Hindi pa rin ginagamit. Brilliance as well as the last insanity ginamit na. Pero wala pa rin mapatay mula sa ONIC PH. Tumalo na nga members dito ng ONIC. Napatay nila yung export. Sinunod na rin yung Kaja. Dalawa na ang kanila napatumba. Wise. Hinabol si Rafflesia. This could be the third one and it will be JP the bad spot. Nakita na ka dito na slow pa. And mamamatay. Apat ang napatumba. Si naipit! Si KLBJ naipit! Hindi siya makatakbo! Break armor. Grid! Grid! Kung dumating na dito mga kaibigan, KLBJ binabangin pa rin si Iyakno. Iyakno dito umiiyak habang tumatakbo. Pero hinahamol pa rin niya! Pero doon sa may base! Doon sa may base! ONIC PH! They'll secure game number 1. Matapos maghabol ng kills, maghanap ng mga clash, all game long, the pressure is there from ONIC PH. SUNSPARKS, pinrioritize nila yung objectives, but they still lost the team fights dahil laging even up lang yung ating gold just because of the kills that ONIC PH are able to get. And we do know na kapag nagra-run ka ng isang mage killer type of game, you want to finish the game as soon as possible, but that did not happen. Also, Kuya Butters, ulitin ko yung sinabi ko kanina, dahil walang pang-last hit or walang pang-execute like Oathkeeper mula sa isang, like Decimate or Oathkeeper mula sa Leomord, di ba? Wala silang pag-gano'n. So yung Estes, sulit na sulit yung heal niya kasi pag nabababa mo yung HP ng kalaban mo using Kimi and Lunox, hindi mo rin pa siya mamatay kasi may heal lang naman mula sa Estes. And at the same time, nakuha din kasi ng ONIC yung plano talaga nila. I-take down yung Kimi. Just delay the Kimi, dumating sa point na wala na siyang gagawin. Kapag wala na siyang magawa, that's the time when you will win. And it's a good delaying tactic. It was a very good delaying tactic. Nakita natin kung paano napatagal ng ONIC PH yung ating laban, and that's where they are most certainly better in terms of team fights. Nakita natin yun. That is just game number 1, Butters. We still have a best of 5 series. 1-0 para sa ONIC PH. This time, ibabalik muna natin sa panel. It's gonna be Midnight. Please, take it away. Thank you so much, Midnight, and it's been an honor to cast this game number 2 in between the top 2 teams ngayon dito on MPL Season 4, ONIC PH versus SUNSPARK. Prof, B, Chief, Tanod, ano ang pakiramdam ngayon? Nandito tayo ngayon on the Grand Finals. Sobrang excited. So, sobrang excited ko, nagulat ako eh. Ultimo si Bruno, nagkakas na. Oo. Di ba? Iba lang ang kulay. Iba Kung lang. kanina yung panel, zero blue na yon. Ito, Oo. si Lunatico na ngayon. Yun! Class S na tayo lahat, guys. Oo, dito Let's do natin this. mararamdaman yung kung gaano nga talaga 5 seconds kagutom till ang the bawat enemy isa. reaches Pero yun the na nga mga battlefield. kaibigan, Smash magsisimula na rito. Game number 2. Dito, laban ONIC PH versus SUNSPARK. Welcome to the land of Dawn. Dito, ang Grak natin, si Greed, Tamos on the Dilar. Carry natin na medyo nawala pero most likely that's gonna be Iyakno. Pero yun na nga, the triple lane setup natin dito, Prof B. Eto, tamang laning phase. Kung titignan mo naman, walang ganun ka-agresibo for both sides na usual natin nakikita coming from the side of SUNSPARKS. Having this position from ONIC, tingnan mo naman, kinakapitalize nila dito the rotation. Nag-iba sila from the previous game Yes. na kanina that's sa 2-2-1. Now, eto, ang aga napitas na kanilang ibon dito. Medyo nagkakantensya Yun! dito. Flickerin! KLBJ, masyado siya mainit dito. Nakuha si Oh My Venus! Yun na nga dito, patay dito si Oh My Venus pero hindi pa humihinto ang labanan. Gusto pa rin nilang i-deny dito ang back dito ng mga SUNSPARK. Kaya nakuha na rito ng ONIC PH. That's gonna be a 1-for-1 exchange and I think that might be favoring ONIC PH. Favoring ONIC PH yan sa 2 minutes back for the side ng ONIC. Gusto ko yung rotation nila dito. Medyo small space na bigay lang kay Rencho pero hindi siya ganun ka-effective as of now. And ito,
isang river crab man, makakukuha pa ata dito. Tamang zone out lang. Look at this. Si Wise mismo ang nagsusone out right after bawas-bawasan ng dealer, pipitasan na. Kumbaga, patubuhay mo muna, pre. Ako na lang pipitas ang prutas. Yes, exactly. Why is the reason? It's because gusto nila kagad mag-level 4 yung Lunox. They want Wise to get online as fast as possible. Eto, dapat for the first 5 minutes dito lumabas yung JP na kinakatakutan using the Gusion, knowing the position, yung kanyang mga pagpipitas dito para somehow magkaroon sila ng higher chance compared sa ONIC. Ano sa ONIC dito is bantayan lang nila si Eacto, pero ito, hold that thought guys, medyo pusakin, out of position ka na naman every single na pagkakataon bibigyan mong ONIC, ikakapitalize nila against SUNSPARKS. Like speaking of capitalization nga dito, they would want to take one of the best objective on the first 2 minutes of the game, which is uncontested dito na pagong. Alam nila na medyo tagilid ang vapor nila kung sakaling pipilitin. Twice na nilang tinry makipag-clash somehow big off, medyo sinasama sila dito. Ang problema, wala pang level 4 si Fusakin mismo. Yes, which is kailangan na niya maging aggressive. Like right after niya mag-level up, pumik off na siya ng pumik off. At of course, it's either iyak nung kunin niya or pag na-miss position dito si Oh My Venus. Exactly. And also dito, speaking of Oh My Venus, the way he actually plays dito the Estes is not the hero itself eh. It's how he actually foresee the map. Kasi whenever Oh My Venus is using the Estes, kita niya yung buong mapa. Kumbaga kung si Rafaela, healing for everyone, siya dito protecting everyone. Eyes for everyone. Basang-basa niya, mas madali nakakita si Oh My Venus every time. Hawak nga niya mismo si Estes, which is hindi binibigyan somehow ng konting respeto ng SUNSPARKS. Sabi nila, kaya naman namin i-counter to. Tamang galawan lang, tamang itemization lang. Look at this. This is the second back para sa side neto. Medyo tumalong dito. Nahuli na dito si Grax. Sino pa susunod? Tamang baby bouncy ball! Pero yun na nga dito, Raflisha, may didikit sa pader pero siya naman yung namatay. Si Dilar Fusakin! dito, hahabol pa sa likod. Fusakin, tumakbo, takbo ka na. Dahil ikaw na ngayon ang susunod. That's gonna be a 2-for-1 exchange. Probably 2-for-none. Dahil dito, ONIC PH, unti-unting lamang dito sa laban natin on game number 2. Dapat pansinin na ng SUNSPARKS dito, Rob, yung every respawn ng blue sa right side map ng ating SUNSPARKS, pinupuntahan ni Grid. Yes. That's a calling na sabi na hindi na natin ibibigay. Renzo! Blue back dito, Renzo, medyo bulado dito. Ayan, counter initiate. Coming from JP! Pinasabog ang OTAP sa mga upwards ng ONIC. Pero dito sa may bandang bottom lane, KLBJ mag-isa lang siya dito. Pinipilit na dito ng duo ni Oh My Venus and Iactu to get this tower onto the bottom side. Napapansin ko, iniipit nila every lane, lalo na yung side ni KLBJ. Kita mo naman, talaga naka-steady lang itong dalawang to. Alagaan lang natin itong bottom lane. Once na nawala si Kiel, pwede natin i-call shot yung top lane. Napakaganda ng pinapakita ng ONIC to balance their laning phase right now. Yes, to be honest with you, SUNSPARKS, hindi pa naman sila dito nawawala. May mga hero sila that slowly scales down there as well. Even Renzo, kahit he's actually with a 0-1-1 KDA, kayang-kayang humabol. And also JP using this, pero dito makukuha na. Speaking of that, Renzo took down to turtle. Tetsunata just to disengage. May madidikit. Dealer dito, napapaligiran. Raflisha, hahabol dito ang mga ONIC. Mamamatay na dito si Raflisha. Meron pa nga yata susunod. Susunod pa ba? Disengage siya muna. Nakakuha ang isa sa miyembro mismo ng SUNSPARKS while KLBJ doing his job. Sabi niya, sige, sa inyo na muna ang top. Susunod ako guys. On the way na ako. Tamang basag lang para lang man lang pumantay dahil binasagan rin tayo. A good itemization. Look at JP getting an early necklace of Durance. Yes, anticipation for the healing of Oh My Venus. That's a very good items coming from JP. Kumbaga, dun niya nire-respeto. Not banning the hero is just trying to make something dun sa hero na yon. Like yun nga, necklace of Durance. Pero to, hold that thought. Meron na ditong Detsunata na ibabato dito si Renzo. Eto na, tamang tansya naman. And again, kita mo KLBJ, steady lang siya sa objective niya. Ang nakakatakot lang dito, look at Iacton. Paano siya pumusisyon dito, pero ito, Order of Brilliance! naman dito, Pusakin, flicker out, baby bouncing ball si Raflisha. Medyo nakakatansya, Pusakin will go down. Sino pa susunod? Power of nature dodge coming from Renzo. Yun na nga dito, pero mukhang yung tier 1 turret sa gitna, mababasag na dito ng mga ONIC. Sunod-sunod na yung delubyo na binibigay nila dito sa SUNSPARKS. Kaya pa nga yatang mag-deny ng blue buff. Another blue buff wants to be denied, pero tatlo! Ang niyakan ni Raflisha, hindi sapat. Ang damage dito, look at this power of nature. JP! Dito. Double kill! JP! Medyo sumabog tayo doon. Misposition na naman. Kill after kill after kill ang pinapakita ng ONIC.
Pinapakita lang dito ni Oh My Venus kung ano nga yung corona na pinakita niya sa atin kanina. And look at here, Dilar. Mag-isa siya sa bottom lane. He's getting all the farm he needs. 9-4 ang score natin as of 6 minutes of the game. 3,000 na ang gold lead dito ng ONIC PH. Ganong kakumpiyansa ngayon ng ONIC na medyo umangat-lukat, iyak na yung position niya. Talagang forward lang siya ng forward with regards the farm. As long as meron siyang kadikit. And eto, medyo nag-switch siya. Kanina ang inaalagaan ni Oh My Venus dito. Sabi niya, namimiss na daw niya. Namimiss niya yung carry. Kala ko babalik siya para dito kay Wise eh. And this is the third turtle of the game. And mukhang mapupunta na naman ito sa ONIC PH. Yes, yun na nga mga kaibigan. Looks like ONIC PH is controlling the map right now for SUNSPARKS. What is it nga? Tingin mo, Proby, ano pa ba yung pwede nila dito? Pero hold that thought. Dilar, mapipick up siya dito ni JPN. Yun na nga siguro, yung isa sa mga bagay para makabalik dito ang SUNSPARKS. Kailangan lang talaga makuha nila yung dapat kuhanin. And a killing spree. Medyo nagiging pataba sa lupa ang ating ibon dito, mga sir. Look at the border hill coming from Oh My Venus. Tamang link, this one up lang. Ang hirap ng position ngayon, lalo yung cushion mo. Gusto mo, alam mo, kaya mo patayin eh. Ang problema, kaya mo bang makalabas right after mong bitawan ng Rafflesia! dito. Rafflesia, baby bouncing ball. Tumatan siya lang kung kaya mo na and they call to disengage. Yes, yun na nga mga kaibigan. Looks like ONIC PH have a good grasp dito on the game number 2. Pero 4,000 gold lead, ito pwede itong bumaliktad anytime, to be honest, Prof P. Fusaken just need to find the right target, which is most likely it's gonna be Oh My Venus or Iyaknu. Kaso nga lang, how they actually position themselves on the map is what it makes harder for Fusaken to get the pick off they need. Yun nga sinasabi, kailangan makuha ng magandang pick off. Pero paano ka papasok kung mismong nasa harap mo? Eto, si Otabs na si Green, tamang flicker out lang dito si Kelvin. Oh, sakit! Eto na, hinatak na mga sir. Kaya lumarating dito, arrival, medyo pula dito si Rafflesia. Tamang, Detsunata, wala tayong nakikita sagot dito for the side of SUNSPARKS. Inuunti-unti na sila dito. Inuunti-unti na sila dito ng ONIC PH. Yes, that's correct nga talaga. Pero 1-for-1 exchange pa rin naman dito. Pero sumusubok dito. Mamamatay dito yung show. Mukhang si Fusaken alanganin. Binangga yung pader ng ulo dito ni Green. Fusaken nilagay pa yung pader. Double kill na rito si Birthday Boy. Si Iyaknu naman nagbabasag lang sa taas. Ito yung team na galing qualifiers. Ito yung team na gusto patunayan na kayang sumabay sa professional league. ONIC PH taking what it takes to be on game number 2. Ito yung mga bagong mga team na nansesesante ng mga pro na galing sa previous season. Look at this, level 1 Lord na kinukuha dito ng ONIC PH, and I don't think so kaya i-contest to ng SUNSPARKS. Kailangan pag-usapan to ng SUNSPARKS on how they somehow i-capitalize nila dito si Fusaken, yes. Fusaken mismo. Wala akong makita magandang huli. Kung meron man, like once, twice, pero yung mismong core hero na sama makakapagpabaliktad ng larong ito, wala pa akong gano'n nakikita. Yes, actually, Grid is doing a great job. Oo. Whenever na nakakahatak si Fusaken, laging siya yung nasa harap, which is making it hard for such a Kaja na manghuli. Minsan kasi there's a possibility na malagay mo yung divine judgment mo mismo doon sa Grak. Sa Grak na Yes. habang hindi siya, naka-power of nature, then yung passive niya, automatic, cancelled out ang divine judgment. Medyo mahirap nga ang position dito ni Fusaken, which is ang gameplay nila is hulihin yung pinaka-squishy support o yung core hero na pwedeng i-burst ng isang mabilisan dito gamit ang kanilang cushion. Yes, so looks it here mga kaibigan. As of 10 minutes into the game, Lord level 1 pa lang naman. Kayang-kaya pa rin naman balik na rin ito ng SUNSPARKS. This gonna be an uphill battle para sa kanila. They need to find the right positioning, the right target. At the same time, lahat-lahat kailangan tumama, lalo na sa laban na to! Medyo pumliga rin, nagsayang sila doon. Conceal, nagamit, flicker, nagamit. Medyo alam to ng ONIC PH. Abante ang Lord sa top lane, pero gusto nilang gawin to mga sir. The first coming from ONIC PH. Massacre ang inaabot dito ng buong SUNSPARKS. Nawawalan na kayo ng spark mga sir. Tamang push na naman dito. Babasagin na nila! Babasagin na nila and ONIC PH gets game 2. What a match! It might be somehow one-sided on the side of ONIC PH, but this is the team na never pang nanalo sa SUNSPARKS in a series of battle. This might be their chance. Sabi nga nila,
this is the rematch of the Titans. Rematch of the Titans. Redeem time para sa ONIC PH. Ang ano dito, problema dito, 1 game away na lang Yes. ang ONIC PH. Mas makakadagdag to ng pressure sa team na SUNSPARKS. Yes. Ito pa ang ano dyan, Prof. B. ONIC PH is one of the teams na especially pagka sila yung nasa upper hand, they have the momentum. Mas mahirap sila lalong talunon compare sa pag naunahan sila on game number 1. Pero yun na nga, mga kaibigan, that has to unfold. Game number 2 natin has already been done. Okay. And naisip ko dito, gusto ko yung style na pinakita ng ONIC na tanggalan ng galaw si Fusakin. Oo, Napansin totoo. mo, hindi si Fusakin yung usual na nakikita natin kanina eh. Most of the time, we always see Fusakin as an X-factor. Oo. Katulad kung paano nila tinalo on regular season yung ONIC, the way na nag-hurricane dance siya sa tatlo, napaka-memorable. History na yon itself, na doon sila nanalo. Ito yung mga bagay na hindi natin nakikita dito onto the grand finals, na supposedly, mas dapat nating makita. Oh. And with regards JP, we cannot question yung performance ni JP. It's all good in the hood nga eh. Yes. Ang problema, mas nakapitalize lang dito ni ONIC si Grid using the Grak. Sabi, akin, alam nila eh. Alam nilang kukuha to ng Gusion. That's a good bait. Kapalit na ito, nauna kasi nakuha yung Grak eh. Yes. Kaibigan! Ako si Shinbu with a 1 for a 9! At ako naman si Manjin! At kami, ang Majin Po Tandem! Nagbabalik dito para sa Game 3 of the Grand Finals ng MPL Season 4. Mga tol, 2-0 na in favor of ONIC Esports versus SUNSPARKS on the verge of determining the newest champion ng MPL. Ito na lang, paring Shingo. Ito ba ang first time na makakakita tayo ng 3-0 para Alright. sa ating laruan? Wala nang intro. Oo. Launch attack. Let's Mga go kaibigan. into the Celestial Paras, paring Shin. Game number 3. Ladies and gentlemen, itong taon ng 2019 ay taon ng comeback at makakita tayo ng isa sa mga pinakamala-impactong comeback sa MPL. Ilang beses na talo ang ONIC PH against SUNSPARKS at ngayon 2-0 sila. For the first time ng regular season na 2-0 nila, kanina na 2-1. Ngayon sabi ng ONIC PH dito, nasa amin ang momentum nang galing kami sa lower bracket. Ay, naku po. It's time for revenge. Nawala ata sa hulog bigla sina Ako. paring KLBJ. Ikaw din nawala ka sa hulog, hinabol mo yung pulang araw doon. Oo nga, hinabol ng pulang araw eh. Ngayon, titignan natin, ladies and gentlemen, both of the teams securing the blue. Iba ang Game 3, Kuya Shinbu, at iba din yung momentum na nakukuha mo from Game 1. Nakita natin yung kanina, grabe, that was an intense game, pero Okay. one-sided yung Game number 2. Pero bago natin pag-usapan yan, nagkakaroon ng bakbakan dito. At ibang-iba ang mga kwento natin. Ngayon, tumayo natin bounce si Venus doon. Pumasok agad yung cushion. And kulang pa rin yung tira doon na paring cushion natin. Sumakto pa yung Firaga Oo, Armor ng sumakto. kakaunti Naku dito po. para kay Oh My Venus, ladies and gentlemen. Meanwhile, Renjo, pinipilit pa rin. Ay, naku po. That is not good. That is their first attempt on shutting down Venus. Alam natin na bilan yung Estes ni Venus. Tapos ngayon, hindi pa nila napatay kagad yung Rafaela. JP again. JP pumapasok dito, goes for Alexander, mamatay dito, ladies and gentlemen, No! Ranger. Pero papasukan na si paring Grid. Sabi ng SUNSPARKS dito, teka lang ha, Oo, hindi teka pa lang. tapos ang gera, paring Oo Shin. nga, oo nga mga kaibigan. Meron pa kaming lead. Kami Pero mga SUNSPARKS. may onting lipa, May may onting mga- lipa. Oo. By the way, nagkamali pala ako kanina, oh may Venus pala ang Cupra dito. Again, Oo. sumakto pa yung shield Oo. ng bouncing ball para mabuhay siya. This is very interesting dahil nagkaroon na ng switch para sa side ng SUNSPARKS. Paring Shin, Renjo going into the mid lane. Medyo nagpaplano sila dito, getting all the levels kasi medyo na-delay ng way to farm. Again, he has the mystic siya, paring Shinbu. Oh. Mamaya sasama na yan in a while. Level 6 siya dito. Siya ang kailangan dito ng ONIC para makakuha sila ng mga magandang kills. Si paring Granger dito, papunta pa lang siya ng kanyang Raptors Machete. Papunta So pa lang. medyo tagilid pa yung kanyang vapor. Yeah. Pero in a while, pwede rin naman siya sumama. Pero di pa rin biro ang pinangahawakan. Siyempre, goal dito ni KLBJ. Nakatayo siya na 2.2k. And again, on that wise, baka hindi makatulong sa kanya kaagad. Oo. Yung Mystic Shop dito, because the Mystic Shop is not a combat-oriented talent, di ba? Totoo. Kumbaga, ano yan, pang-scaling yan. Eh, paano kung hindi makafarm yan? Paano kung hindi pumasok sa plano ngayon yung ONIC? Ang tawag dyan, tipid tips, paring Shinbu. Tamang tipid tips muna. Pero speaking of tipid tips, nakuha niya ang crab dito. Mukhang nakokontrol ng SUNSPARKS yung ating laro. Mukhang nagpipay off
yung Kimi nila. And again, mind you, KLPJ, kakaiba mag-Kimi to ha. Bakit? Kita natin kanina yung Kanina. one-on-one niya sa dalawa. Yung wax in, wax out niya, Oo, no? yung Talagang tangent, no? Oo, tangent line, Oo. ang daming angle. Tsaka kakaiba yun, mahirap makakimi na kumukuha ka ng kill ng in-out. Yeah, yapi. Napaka-consistent kanina talaga ni Kel on that Kimi. Pero tingnan natin dito si Renzo. Tanggal ang armor dito. Atras ngayon. Tila doon. Dumating si JP. Going for the cut here. Nakita niya si Wise. Nahihira. Tago muna sila. Papasok sila dito, JP. Ito na ata yung kanyang retribution sa paggamit niya ng Gusion. Pare Koy, ayun na. Ay, Nilalabas niya na. Sabi, marunong din ako. Oo, nag-i-sparks ang Sunbo. Aba, meron pang emote na Oo. ginawa dito ngayon si paring JP para lang mabawi ang kanilang posture dito sa laro. Talagang kailangan mabawi na to ng SUNSPARKS because they cannot afford to lose this game. Ang nagiging iba dito, paring Shinbo, yung ONIC PH, they are running the 4-man rotation kanina pa ng early game ng game 1 na number 2. Oh. But because of the Firaga armor na meron si paring Renjo kanina sa top lane and with the help of the Cho, medyo nawala ng healing galing mechanics. Spin. Yung ONIC, sila pa yung nadadali sa shields. Sila pa yung na-outplay nung shields. Totoo yan. So, Estes nga lang ba ang kailangan mawala para sa ONIC PH? Baka yun talaga ang sagot, paring Manjing, kasi may kasabihan nga eh. Pag ikaw nagkasugat, minsan hindi enough yung benda-benda lang. Ay, oo, hindi. Kupra-kupra dyan. Di ba? Nung inalis yung tunay na nagpapagaling dito sa ONIC PH, ngayon may momentum yung SUNSPARKS. Okay. Okay, plesya. Merong Hurricane Dancers na magaganap dito. Oh my! Energy Transformation, finishing off. One hero dito para sa ONIC PH. Last Insanity, sabay meron pa mga flamethrower na magaganap. Ayun na yung Magic Drop. Ayun na din yung Violet Requiem. At nakabawi ng bahagya ang ONIC PH. At ang hassle doon ay nakakuha ngayon si paring Wise. That is still getting him closer and closer, especially with the utilization dito ng kanyang mystery shop. So, let's look at that. Very close actually on that Calamity Reaper kahit papano. Pero it is cannot be denied na late na rin yung Calamity Reaper dito. Yes, pero again, kapag umabot tayo ng late game, one good Magic Drop sa isang Kimi, tagilid ang vapor niya. Ay, oo, man. Paring Shimbo, mababa lang yung HP ng Kimi dito. So, KLPJ needs all the help that he can get. Pwedeng katabi niya yung si Raplesha dito para sipain palayo si paring Wise kasi for sure siya at siya din ang tatarget din dito. Oo. Haralta ang alata, ibang-iba ang prowess ni Oh My Venus dito on the Kufra compared to the Estes. Mga kaibigan, 6-2 ngayon ang laruan natin and SUNSPARKS is giving their bestest, especially with the gold lead that they have. They're sitting at around 8,000 at pinakapal pa. Dilakay na nakuha din ang mega kill ni JP. Mga kaibigan, ang laki na ng bawi ngayon ng SUNSPARKS. Bumalik na bumalik. Shinbo sa hulog. Nagka-sparks. Nag-sparks na sila. Kanina kasi sabi nila, ay, first time Grand Finals ako. Medyo may kabado lang na bahagya. Pero ngayon, ONIC na ang kumakapit, ladies and gentlemen. At tama ka, paring Shinbo, iba talaga ang laruan ng Estes at iba talaga ang laruan ng Kufra. Known si Oh My Venus dito sa mga utility types, pwede natin sabihin position 5. Pag sinabi natin position 5, ito yung type ng support na hindi naman agresibo eh. Tamang tamang cheppy-cheppy lang. Ang skill, like Diggy, like Rafaela, Ang like timings- Estes, yung mga ganun. Ang timings ni Oh My Venus on the Estes is of AOE heal, of sustaining, of countering the enemy. Hindi counter hero si Kufra, Bobby Totoo. Tricks. Yung bouncing ball niya, pwedeng pang counter pa, pero iba ng spell. Pag-initiate yun, Dorn. Totoo ka dyan, Dong. So sabi nila dito, push na natin to kasi sinabi natin kanina pa, taking time bomb ang Kimi. And again, napakalambot niyan, ladies and gentlemen. 4,000 lang ang life niya na pwedeng maubos ng Death Zone nata. Nakita ka naman ng Grant na corner. Pinagpaparil dito ng mga taga-SUNSPARKS in no particular order. 8-3 ngayon. At kitang-kita mo the snowball that is being done here into the core of the sun. 1 kill per minute. Sabi ng SUNSPARKS dito. Ay, naku. Sabi ng SUNSPARKS dito, here comes the sun. Here comes the sun. Tatapusin na natin to sa bandang babaan dahil nakikita natin si paring Renjo sa top lane. Sila naman ang kumokontrol ng ating mapa, paring Shinbo. They are overwhelming this game with a lead. Ngayon pa lamang lalabas yung Lord, mga tol. Lord resurrecting soon, sabi ni Maring Announcer. Sabi ni Madam, Sabi ni Madam. And that can easily be taken in by KLBJ here. Already has the BOD, already has his second core item on top of that. He can actually slowly creep this down. The question here is by design, dapat pwede sana ito yung contest dahil Kufra to. Plus the grab, pero tingnan mo si Grid. Medyo bitin ata, nagkaroon ng bahagya. Ang ganda ng sipa! Ginera Di na. paring Raplesha dito, kang Black Magic! Ang Black Magic, mga kaibigan. Ang tagal ko din narinig yan. Bobby Tricks is Bobby still. Tricks. There is the Lord secured here by SUNSPARKS. 10,000, 11,000. Grabe. Gold lead here by the Blue Squad.
Eto kasi yan, paring Shinbo eh. Hindi nila na-negate. Akala dito, hindi na-negate ng ONIC dito yung push strat na gustong gawin ng Kimi sa bandang bottom lane. If you are against a Kimi na nasa isang lane lang, wag kang aalis doon. Kasi matik yun, mapupush at mapupush yung lane mo na yun. At maggagala at gagala ang Kimi. Time to go agad. Time to go agad sa clash. At kita mo naman, mayroon na silang mga immortality items dito. Kumbaga ready na sila makipaglaban at alam mo tawag doon. Ano? Immortal Combat. Immortal Combat. Ibang laro yun, tol. Ibang laro yun, tol. So eto na, ladies and gentlemen, nagkakaroon pa ng mga stickers. Looking into the items right now, Genius One onto the Kimi. Meron pa siyang leather jacket May dito. Yung best ko yan. Yung oo. Yung best ko yan ni Kimi, I think on his way into building a truncheon. Lightning Probably, I think pa-truncheon yata ito. Winter Trencheon. Winter Trencheon. Winter Trencheon. Pero eto, ladies and gentlemen, papasok dito si Paring Y, si Dar, mag-last insanity. Pero ayun na! Ayun Hindi na, pa mga si Dar kaibigan. si Paring Renzo nga pala yun. At si Oh My Venus, Ang lalim ni kalahati na JP. lang ang buhay. Ang lalim ni JP. Pero nag-deses pala yun. Re-engage kayo, tol. O, di ba nakapag-spellbound pero shot it down. Ginawa doon ni Baring Dilar. Now got the mid lane here na napadown din. Ang mga membro ngayon ng SUNSPARKS with 2 inhibitors going down. Make that 3, maybe. Pinasarap lang. Pinasarap Gusto lang. pang manalo. Pinasarap Tingnan lang. natin. Kuya Shiko. Oh, man. Now, ginawang rambutan yung logo ng SUNSPARKS dito at binalata, yung logo ng ONIC at binalata ng SUNSPARKS. We have a game 4 and SUNSPARKS takes this game 3. Pinasarap lang. Gusto pang manalo. Sabi ng SUNSPARKS dito, easy lang kayo. Scripted to lahat. Pinapasarap lang namin.